nag-aaral Kapag mag-gitara? na ano po, napag-isipan. Unang umalis na ako dyan. Ayan ha, harap kayo dito ha. Makakatulog yung Harap kayo anak ko. dito, ha? Yung anak, ibig sabihin. Huwag kayo harap sa salamin. Dito kayo umarap. Kayo talaga oh. Pag umiyak, hindi nagustuhan. Kanta rin kayo na. Hindi, tayo. Sarap nyo namang ano. Tayo ka! Nakatayo ka na ba? Ang ate ko po! Ang ate ko! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wherever you are, good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's all sing a song for Christmas. Let's be merry and gay. Let's our voices ring a sweet Christmas day. Ayaw.